IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Naipaay ti mensahe ni Sports Development Officer Miss Helen Rose Domingo karay ti coach ken atleta kalpasan ti nagsarno apan nakatay dagiti gold medalist ito'y probinsya. Kunana, kasapulan na bantayan na nasaya at dagiti coach dagiti atleta da kung saan daw baybayan nga agansayo dagito'y iti bukbukod da. Pinalagi pa na paisek na ti panaginom ti danoma na rona kat napudot ti panyempo. Ang inaano ko lang sa mga atleta natin is foremost sa mga coaches natin na huwag nilang pabayaan yung mga atleta na nagsosolo na mag-training. They have to be guided, they have to be looked out at saka sana yung mga dapat nilang gawin sa strength and conditioning ng mga bata, huwag nilang kalimutan para maiwasan natin yung mga injuries. Unang-una, mahiinit ang panahon. So kailangan natin i-remind yung ating mga atleta and gawin nilang kasama sa character nila yung pag-inom ng tubig while doing trainings. Pangalawa, I wish all the athletes na papunta sa palarong pambansa for our team Region 1 na sana we will perform well ulit sa palarong pambansa. Lalong-lalo na yung mga atleta ng Ilocos Norte. Ay na, kareto yung paspasanga-sanga na palarong pambansa kat sapay na napinta sa ti agbalin man na performance dagiti taga Region 1 ng Runa, dagiti taga probinsya ti Ilocos Norte. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.